people, mga human being, tips and tricks sa karon. Man ni matarong, ay mga people, mga human being, kadyot sa akin, wala ko matarong. Dito na po ang inyong lingkod, si Miss Human Being. Nagplansa ng buhok, magtagalog na punta dire kay nata sa YouTube. Ang ginawa ko ngayon is nag-ribbon ng buhok. Tapos na akong nag-apply ng rebonding. Ito na, nagplansa na. Diba? Ito ang niriban, oh. Kita ninyo? Maklaro ba diha mga moms? Maklaro ba diha nga? Halata ba doon na mayroong may kulay ang buhok niya, naka-highlights to. Grabe yung highlights. Matagal kami nag-apply ng gamot kasi ang pag-apply, nag-sectioning ng mga highlights, iba ang sa highlights, ang number, iba din ang sa virgin hair. Hindi naman to virgin colored hair, pero hindi na walang kasama sa kulay, walang kasama sa highlights. Kaya di isla kasabot ari ma'am, Bisaya ta. Naghanan na ang Tagalog, Bisaya kayo. Ganito magplansa ng buhok. Nakita ninyo at ang haba ng buhok ni ma'am. Super lambot to pagkatapos. Grabe itong buhok ni ma'am. Oh. Napakaganda. Para kang magandang dilag. Kuwapa yung buhok ni si ma'am. Nakita na ninyo ako sa video pero iba ang live, di ba? Sa live makita mo kung paano ko akong nagtrabaho. Ganito magplansa ng buhok. Kasi ang plansang ginamit ko is masyadong mainit yan. Hindi naman masyadong, init talaga para sa nagriban ka ng buhok. Ihagos ng diretso, wag hagos na dandahan kasi masira ang buhok. Di ba mga moms? O sa lahat na viewers diyan, paki-subscribe naman yung channel ko, Miss Human Being. Kahapon nag-live ako, ngayon naman nag-live ako. Kung pwede, araw-araw ako mag-live para makita ninyo ako ang pagkababae. Uy, hinita kaayo. Kaandar ba kong microphone? Diba? Ganito at saka naglingkod ko kaya kanilaging nga na ba magplan sa yot? Ikaw yot, magplan sa kay binayot. Hindi mo yung hamos sa guson. Sa una lang yung shoot tayo kung pagkababae. Sino kayang magplansa ng mga buhok ng mga human being ng people Philippines? Mabuhay. Diba? Pag mag-live ako mga people, mga human being, dapat makita ninyo anong ginawa ko, ano ako ng buhok. Iba naman kasi yung sige na lang ako magsalita, walang viewers, walang comment. Siguro natulog ang mga tao ngayon. Bakit kayo natulog? Huwag naman kayo matulog. Oy. Diba lali magtaga? Masira atong bakit. Masira ang bakit magtagalog ta. Kahit ano-ano na lang. Oy, basta kayo nagtagalog, di ba? Mga people, mga human being. Okay lang ba? Nakita na ba ko ninyo? Sa lahat na viewers, na 2 million viewers. Salamat po sa inyo na nandito. Ito po ang iyong Miss Human Being. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Bakit walang comment? No, ayaw niyo mag-comment. Hindi ba makita mag-comment? Hindi ko pa alam dito ang comment dito pag makita ba o hindi. Kasi walang comment talaga sa comment section dito sa live ko. Hindi ko alam. Ang ginawa ko, mga people, nagplansa ng buhok. Ganito magplansa ng buhok. Pero nakaupo ako. Kasi matanda na ang bading. Hindi na, ang tiil, kapoy na. Ganito magplansa, oh. Diba? Kita ninyo? Para bang yan? Parang machine. Dalawang plansang ginamit, oh. Itong isa is, parang ginamit na plansa ito, ibago tong isa. Dapat dalawa ang plansa pag mag-ribbon. Para ang isang plansa,
ano mo, lagay mo dito, pagkatapos ito ang hilain mo, ito ang kuhain mo, at saka ihagos dito. Para ang isang plansa is makapenetrate ng init. Kasi pag palagi yan nakahagos mo dito sa buhok mo, wala yung init ng plansa. Pero hindi masyadong matagal kasi heavy duty to, hindi pwedeng matagal. Baka masunog, mag-usok siya. Nagwapa na gid imong buhok, ma'am. Super na gyud ni. Na full head na to ng ribbon. Niriban ito ng milk rebonding straight therapy. Ito ang ginamit ko. Pakita ko sa inyo. Ito ang ginamit kong product, si straight therapy na balik kasi ano siya na nabaliktad kasi naka ano ang camera. Sa likod yung camera ni autobangan no. Nandito ang harapan ang camera ko. Nabalik. Source ko product is milk rebonding. Yan ang ginamit ko. Yan ang nakita niyo sa mga video ko. Kung hindi pa kayo nakita, paki-visit naman yung mga mga ginawa ko doon. Lagi kung may time, pag may time lang, pwedeng mag-live oras-oras para madali makuha ang watch hour. Nawala na ba ang watch hour ko doon sa YouTube studio? Ilan na yun na natira doon? Ang liit na lang. Diba? Ganda ang buhok ni ma'am. Super ganda to. Ang iba siguro magplansa, di ba? Wala silang gloves. Ako may gloves ako kasi hinawakan ko yung buhok. Mas maganda pag hawakan ang buhok kay sa sa suklay gamitin. Kasi pag maghawak ka ng buhok, diri mamlisod yung bira. Kay ang wire na sa ubos, makuan. Mas maganda pag hawakan ang buhok kasi mahila mo ng maayos. At saka yung buhok parang mainat. Ano ba yung mainat? Parang maunat mo ang buhok. Di nakita ninyo pagkatapos, di ba? Ay, thank you kayo na ako'y 7,000 viewers. Hello po, mga people, mga human being. Ako po si Miss Human Being. Sa hindi pa niyo ako kilala kasi bago lang ako dito, bago lang ako nag-live. Salamat po, nandito kayo sa sa live ko. Di ba? Hello, ma'am. Isa man yung Crazy, Mona, shout out. Hello po, ma'am. Okay lang, ma'am, ha? Hindi ako nag-reply kasi Kumusta, madam? Okay lang, ma'am. Okay lang ito. Nag-ribbon ako ng buhok, ma'am. Salamat. May may viewers ako isa. Salamat. First time kong may viewers. Akala ko walang comment ba? Hindi pwede makapasok. Hindi ko pa alam yung anong jacket. Hindi ko alam yung jacket na sinabi nila. Kasi hindi ko sanay dito nag-live sa YouTube. Doon ako sanay sa Facebook. Sinubukan ko dito, baka naman, di ba? Baka naman ako dito ma-monetize, di ba? Hindi ko alam pa. Pero medyo dami-dami na yung yung video ko na naka-post doon. Shout out sa 8 million viewers. May 8 million na ako. Salamat. Nalipay, ma'am. Shout out po sa iyo, ma'am. Click hard and name ng tag po. Name and moderator. Ano po yun, ma'am? Hindi ko pa alam yan. Hindi ko pa alam yung mga moderator. Hindi ko pa alam yan. Kasi bago lang ako nagla-live. Noon, nag-post ako ng mga video. Medyo matagal ako dito sa YouTube. Siguro 1 taon na mahigit. Pero hindi ko pa alam. I-try mo ang moderator. Ari ko pangitaas ako ng moderator diriyot. Pangita sa moderator ba sa dapit? Paubos sagud ni pakita. Saan yan? Saan hanapin yon ma'am? Moderator. Hindi ko alam kung saan mo moderator. Sa settings. Ada mo moderator. Naging standard moderator or managing moderator, ma'am?
Add moderator, add siguro standard siguro managing. Sa meaning, tanawa sa diha doy. Dili bisa tatawag siya ngalan, biyuta. Wait lang ma'am ha. Kasi may ano ako dito, may operator. Hindi ko pa alam kasi Hindi ko alam yung mga tusok. Ano ba yung tusok? Hindi ko alam. Ano yung tusok? Sorry po. May moderator na ma'am. Ay, salamat po. Meron na ma'am. Yun, ang moderator pala. Thank you ma'am ha. Ayan. Salamat ma'am. Puntahan kita sa ano mo, sa ano mo, channel mo. Pagkatapos mo dito, subscribe din kita. Salamat ma'am. Kasi bago lang in town diri ang Bayo Tagalog. Bisaya ko ma'am. Thank you kay sa 10 million viewers. Kahapon nag-live ako, ilang bisis na ako nag-live ikaunom na, ikalima na nung bayot. Kaanim na ako nag-live pero walang nanonood. Ewan ko. Ngayon meron. Salamat po sa nanonood dyan. Sino yan? Paki-subscribe namin yung channel ko, Miss Human Being. May nagtanong kung legit ba ako. Legit na po. At saka verify na ako sa YouTube. Matagal na akong verify. Ganito ang content ko, ma'am. Yung nag-ribbon ako ng mga buhok. Ang pinakita ko yung ano ko, trabaho para makita niyo kung paano mag-ribbon. Kung paano ang rebonding na gawin. Yung rebonding na totoo, ma'am, hindi ito na rebonding. Totoo to na rebonding. Ang mga Schwarzkopf product is galing Germany ito. Hindi masira yung mga buhok ninyo. Katulad nito, bigyan natin ng, sabihin ko kung magkano ang bayad pag nag-rebond ako ng ganito. Ang rebonding ko kapag ganito kahaba is 8,000 only rebonding. Wala pa, hindi pa kasama yung kulay. Kasi hindi ito kahit saan bilhin ang mga gamot na Schwarzkopf is may distributor talaga ang Schwarzkopf. Yes po, ganun talaga, di ba? Mga 8,000 ma'am ang ribbon, medyo mahal ang ribbon ng Schwarzkopf product. At saka ito, naka-highlight to si ma'am, medyo malayo lang, no? Ito, naka-highlight siya. Ginamit ko dito sa kulay is Igura Royal at saka yung highlights niya is Blend Me. Kung gusto niyo pag nandoon kayo sa city, kung anong city nandoon sa inyo, pag may mall, yung malaking mall, nandoon sa mga bismet yung medyo mahal siya ma'am kasi totoo nga nagamot. Hindi siya mabibili nimo diyan sa kahit saan-saan. Nakita niyo sa mga video na maganda yung gawa ko doon kasi yung mga rebonding. Ang ginamit kong produkto is Schwarzkopf talaga. Hindi ako gumamit ng mga ordinary kasi makasira tayo ng tao at saka makasakit ng damdamin ang dahil nasira ang buhok. Diba? Shout out po ni Jan Kandigan. Kandingan. Shout out po. Medyo mahal ang ribbon ko, ma'am. May isa pang rebonding, tatlong rebonding, tatlo tong klaseng rebonding. Ito ang ginamit ko, Si milk rebonding to siya, si straight therapy na nabaliktad yung pangalan niya. Straight therapy ang rebonding. Hindi ako nagbinta, ma'am ha. Na user lang ako ng Schwarzkopf. Hindi naman ako kanang distributor. Pinakita ko lang yung mga gamot kasi halos bitaw makita ninyo nag-rebond sila, hindi sila magpakita ng gamot. Ako lang siguro ang nagpakita ng gamot. Ay, napakita sila pero yung mga ordinary na mga gamot, ito totoo, legit to, hindi to mumurahin na mga rebonding. Siguro pag Maynila ang rebonding ganito, pag South Salon yung sa mga artista kay Ann Curtis siguro nasa mga 15,000 ang rebond doon sa South Salon kasi yung treatment nila sa South Salon may customer. Taga Maynila yung customer. Nandito ako sa Bohol, ma'am. Sa Maynila sila magpa-treatment kasi ang gusto niya yung Schwarzkopf talaga. Doon siya sa South Salon, Alabang. Magkano yung treatment nila is 6,000.
Only treatment lang daw. Grabe, super mahal. At saka ang haircut nila doon is siguro daan sa mga haircut is 3,000 to 5,000. Haircut lang. Masyadong mahal. Kasi ang mag-Schwarzkopf user ka is i-train ka talaga ng maayos. Hindi ka basta-basta iwanan sa company. I-train ka para alam mo kung ano paano gawin ang mga buhok para hindi masira. Para yung mga buhok ng mga taong customer mo, paulit-ulit, pabalik-balik sila sa inyo dahil ang ganda ng buhok nila. Di ba halata yung mga artista maganda ang buhok, no? Marami naggamit ng mga Schwarzkopf, pero siguro sa malaking mga city lang siguro. Pag naidibid salon, may ano sila, may Schwarzkopf. Ano pang nandoon, yung mga annex, ano pang na, Anthony and Jackie, Bruno's, alam mo yung Bruno's. Yung mga Bruno's salon, meron din ang Bruno's salon. Ano, annex, Dream Look, parang may Dream Look din sa Maynila, hindi ko alam. May Dream Look ba doon? Yung annex, parang ang annex, marami ang annex. Gamit sila ng mga Schwarzkopf product, pero nandoon sila siguro sa mga malaking mall, nandoon sila sa mga basement. Ako lang na dito sa Bulubundukin. Yung salon ko hindi ito masyadong maganda. And dahil sa COVID, nawala yung mga gamit ko. Okay ra ka, ma'am? Okay ra ka, taga-Tagalog, tadre. Ay, Ginoo, mag-Tagalog na lang dyan, tag-ahat. Thank you kayo sa mga viewers, sa 2 million viewers, shout out. Oh yes, ma'am, pang mayaman talaga. Pero hindi naman, kahit hindi tayo mayaman, ma'am, pag ano ka lang, i-try mo, di ba, ganda ang buhok, hindi ka talaga magsisisi, napakaganda ang buhok. Katulad nito ha, tingnan mo. Sandali lang. Ito, hilain ko ha, tingnan mo, di ba hindi siya masira. Kahit ano pang gawin mo dyan, hindi siya magubot. Ano ba yung magubot? Para bang ganon, Nalansa lang yan, pero hindi siya masira. Ganon, hindi siya katulad ng mga mumurahing rebanding nga. Ang buhok mo matigas. Hindi siya matigas. Maganda yung buhok ng texture ng buhok mo. Para ba makita ng mga tao. Kasi itong Schwarzkopf product, wala kang makitang commercial sa TV, wala kang commercial na makita sa mga cellphone, wala kang makitang commercial sa mga magazine, wala talagang commercial sa Schwarzkopf. Ewan ko, kasi high-end sila na gamit. Hindi sila basta-basta. Katulad ko, matagal na ako nagamit ng Schwarzkopf, ma'am. Almost 20 years na ako nagamit ng Schwarzkopf. Pero ngayon na ako lumabas. Kasi napaalam muna ako sa company kung pwede ba. Kasi hindi basta-basta magpalabas ka ng mga trabaho or mga gamit. Kasi ano yan, exclusive sila. Hindi pwede. Yan ang buhok, di ba? Kahit itali mo, pwede iligo ng dagat, pwede iligo ng swimming pool. Walang problema yung ligo-ligo. Pagkatapos nito, kinabukasan, ipaligo ko talaga kasi para mawala yung mga gamot na nilagay mo para masyado siyang malambot. Malambot ang buhok pag iligo, pag kinabukasan para hindi dito sa ilalim, hindi siya magahi. Tumitigas yung niya malapit sa roots. Ganito magplansa, dalawa ang plansa, diba? Dalawa ang plansa ang ginamit ko. Din itong mga plansa ko, Schwarzkopf din. Lahat na gamit ko ay puro Schwarzkopf. Kasi pag Schwarzkopf product ka, bigyan ka talaga nila ng magandang mga gamit or mga tools sa salon para makuha mo ang technique nila. Kasi may sarili kaming mga technique na hindi alam sa mga salon. Akala lang nila, di ba? Kahit pag mayaman, ma'am, hindi naman tayo mayaman, pero may pira naman tayo, di ba? So, i-try mo. Hindi ka magsisisi. Ano ba tong camera ko? Kita ba diha, ma'am? Halata ba dyan? Yot, birasa ning bangko yot. Kay murang kani bangko ba bangko? Nasa kong kani. Kay nasa kong fagka babae. Wag masyadong ma'am, ito magplansa din, hindi masyadong paulit-ulit na maghila ka ng buhok kasi siya.
masira ang buhok. May technique din pagplansa, hindi basta-basta. At saka siguro natingala mo, ano yun, natingala? Medyo nagulat kayo, ganito ako magplansa. Dapat ano to, 45 degrees para yung ano sa roots niya, yung mga BB hair. Lahat na ng mga tao ay may ganito, oh, may BB hair. Pag i-plat mo pag plansa, hindi yan mahila. So dapat iangat kaunti para makuha yung mga BB hair. Bakit nagka-BB hair ang mga tao, ma'am? Para yung mga dahon ng mga kahoy, araw-araw yan, nga, lagas ang buhok. Pero pagkatapos dyan, nga lagas sila, babalik din. Kasi pag hindi na bumalik yung mga buhok, di makalbo na. Pero may buhok pa rin tayo, hindi naman lahat mahila. O ma-hairfall. At pwede ito, ma'am, pwedeng talian kahit pagkatapos mong nagriban, pwede ka magtali ng buhok, hindi yan masira. Di ba yung mga artista, ganda ng buhok nila, no? May gamot talaga maganda ang buhok. Di lahat ay makasira. Ang L'Oreal, sa L'Oreal, hindi ako kampante sa L'Oreal kasi nag-L'Oreal ako noon. Iba ang L'Oreal, mas maganda si Schwarzkopf. Hindi mayaman lang makakuha. Atong customer ko, hindi naman siya mayaman, di ba, ma'am? Hindi naman siya mayaman, pero naghanap siya ng pera, ganun, nagtigom, ano ba yan? Nag-ipon ng pera para magkariban. Pero pag rebanded ka ng Schwarzkopf, ma'am, pwede punuan gani ha. Dito lang riban, pag ganito, ang buhok niya mahaba na, 1 year na ito na riban. So dito na lang ang nintubo, ano ba yung nintubo? Parang nag-wave, hanggang dito lang nag-wave. Hanggang dito lang din ang niriban, pero nagplansa ako, lahat ko na lang pinalansa kasi nilagyan na ng gamot pagkatapos ng time na straight na siya, sinuklay lahat para maano ang buhok. Para mag-even siya, ma-straight lahat. O di ba maganda na ang buhok niya, ma'am, no? Ito tingnan niyo, di ba super ganda na Super na ganda. Hindi pa yan, wala pang neutralizer. Pag naano ng neutralizer, maganda na siya. Naka-highlights to, daming highlights. Ginawa naming highlights kasi highlights at saka balayads, pareho lang din yan. Ang balayads lang is medyo, lang ang buhok, medyo halata na ang kulay. Ang highlights, hindi masyadong halata. May dark mo konti kasi highlights. Dapat ang isa tone down, ang isa naman highlights. Ukang iyanak gamay mo, biyar mo. Kita itong pagkababayi. Top. Ayan. Makita naman ako, no? Dito lang plansa ko kasi pag dito ang plansa, hindi na makita eh. Pero sa kugamay, sir, dong. Sige pa, go na, Ay, sa palaban niya, sa gamay. Sige pa, gamay na lang, O, Di ba, ma'am? Super ganda na, no? Super lambot at super ganda. Mekos, kalma. O, kalma. Ganon. Di ba, ma'am? Basta Schwarzkopf. I love it. Diba? Ganda na ang buhok. Marami kami mga salon, ma'am, sa mundong ibabaw, pero ilang salon lang ang nagamit ng mga Schwarzkopf. Katulad dito sa amin dito kami sa Bohol, hindi lang nato pangalanan kung saan ako sa Bohol. Dito, ilan kami, mga David Salon de Rose, at saka may 5. Pero ako ang una nilang nagamit ang Schwarzkopf kasi matagal na ako nagamit, siguro mga 20 years na ako nagamit ito. Updated pa kasi seminar, di ba, bongga. Always kami nag-seminar, update ng company para
alam mo kung paano ang gawin sa mga buhok. Update ka nila kung ano ang bago ngayon. Hindi ka naman makakuha ng mga gamot pag hindi ka nag-seminar. Kung minsan doon kami sa sa Cebu or Maynila mag-seminar, hindi pwede dito. Punta ka doon. Abis akong bangko, sir. Anak ko moderator, ganun pala yun. Asa ito gipindot nimo sa plus? Sa skina sa Pilipinas. Ano sa gipindot ato? Moderator? Sa to? Standard? Sige, alam ko na yan. Salamat kaayo mama sa info. Salamat sa info. Salamat sa like po ma'am kung sino yung nag-like. Tingnan ko niya. Ang galing naman. Yes ma'am, salamat po ma'am. Kung minsan manood naman ako ng live ma'am. Kanina nanood ako ng live. Sana noon pa ako dito na monetize, hindi ako na monetize dito kasi una ko pa munang pinamonetize yung yung Facebook ko. Monetize na ako sa Facebook. Dito naman. Sayang naman ang video mo hindi mo dito, di ba? So dapat Facebook at saka YouTube para sulit yung mo, sulit yung mag-post ka ng mga video baka naman, di ba? Medyo malayo, no? Sige lang, ipaduol sa Arguna, sir. Ipakita ang buhok ba, ipaduol. Ay, kung ipakuha kanilang ulo. Ilapit natin man para makita ninyo kung ang buhok, kung ano. Sige pa. Iduko gamay. Ito yan, ma'am, yung buhok na buhok ni ribbon ko, di ba? Ganda, no? Super, siguro mahalata dyan, klarong-klaro, di ba? Super ganda. Ayan. Pinakita naman, hindi naman ako nagmayabang, pero pinakita ko lang ang trabaho ko para ang mga tao, aware naman sila na may ribbon pa lang ganun, di ba? Super ganda. Kasi yung mga artista, tingin nyo sa mga artista, sa noon pa, di ba, yung mga tao, sabi nila, hindi ba masira ang buhok? Hindi masira ang buhok kahit siguro 2 buwan, pwede na magpariban yung sa roots lang. At pwede kang magpakulay kada buwan. Every 3 weeks, pwede magpakulay, walang problema. Basta mag-treatment ka lang, hindi yan masira. Tingnan mo yung mga artista, di ba? Yung katulad ni Tony Gonzaga na South Salon yan at saka si Ann Curtis. Tingnan mo yung mga book nila, di ba, na nasira ba, di ba? Hindi. Hindi sila masira. Kasi may ginawa ang Lord na may mga gamhanan. Ano ba yung gamhanan? Makapangyarihan ng mga bading na gumawa ng buhok. Hindi naman mga bulubundukin lahat, di ba? Hindi naman sa pang-ano. Iatras na po na gamay, sir. Iatras, uy. Hindi gitanaw? Iatras gamay kay ay po palap ani. Layo na po kaayo. Itong ko ma'am nag-operator ko hindi ato may siguro ano ba yan? Hindi ko alam. Baliw tong may-ari siya ng salon ma'am. Parang may sayad. Tsaka daw ang face. Diba? Ganda ng buhok ma'am no. Ako na ugasin na. Nag-live ako ma'am, baka naman kasi yung ko, watch hour, parang nawala yung watch hour ko ma'am. Nawala ng watch hour ko. May watch hour na sana akong mag 900. Ngayon wala na. Iwan ko kung saan na yung watch hour. Tiningnan ko naman sa Creator Studio doon sa laptop ko. Wala na talaga yung watch hour, nawala na. Ang ang nandoon is yung 28 days. Tiningnan ko, wala talaga. Hindi ako sa cellphone makatingin kung pag mag-YouTube ako na mag-check ako ng mga settings or ano ba yung check ko. Doon ako sa laptop para makita.
mawala talaga ang kapag matagal ka na din mag-live. Ma'am, ano na ma'am, sanay na ako nag-live ma'am kasi palagi ako nag-live sa YouTube, sa Facebook. Doon na ano din ako sa Facebook na monetize kasi sa live. Palagi kasi doon sa Facebook, pag ano kapag yung ano watch doon di is minute viewed. Pag hindi ka mag-live doon, kinabukasan bawasan yung ano minute viewed mo ng 1,000. So, ang ginawa ko, para ma-monetize ako doon, halos araw-araw ako nag-live. Kasi mawala ang ano mo, mawala ang minute viewed, and doon hindi watch hour, minute viewed. So, mawala. Pero mag-live ka, lagyan kanila ng, ang laki ng bigay ng mga Facebook. Pagkatapos mo nag-live, kinabukasan, makita mo na yung ilang dinagdag na minute viewed. Hindi katulad dito na, hindi ko alam kung ano ilang nadagdag ba. Parang wala naman nalagdag. Ilang araw na ako nag-live. Pero doon sa Facebook, ganun ang ginawa ko. Yan, na-monetize. Madali lang ako na-monetize sa Facebook. Sa ads on Reels, matagal na akong naano sa ads on Reels, sa monetize, bago ka ma-monetize sa in-stream ads, ano ka mo, Star, pagkatapos sa Star, ads on Reels, pagkatapos sa Star, ads on Reels, doon ka naman sa in-stream ads. Pagkatapos mo sa in-stream ads, subscription. Pero ang subscription is malaki yung subscriptions. 180,000 minute viewed, ang laki. Super, 180,000. Ang laki-laki doon, super. Ang tagal mo. Pero pag magtiis ka lang at saka yung mga video mo, mga sarili mong video, madali ka lang ma-monetize sa Facebook basta sarili mo talaga ang mga video at saka hindi ka nagamit ng music. Dali kang ma-monetize doon. At saka pagpakita ka lang, ay okay na yan, walang problema. Dito sa YouTube kasi bago na ako, matagal naman ako pero bago na ako nag-live, yan ang nangyari, hindi ko pa alam. Nung bago pa ako sa Facebook nag-live, sus, grabeng kaba. Madali lang nagplansa, ma'am. Ang tanong mo, ilang oras magplansa? Yun pagplansa ninyo, ilang oras? Dali lang, ma'am, ilang minuto lang. Ito isang bisis na magplansa, hindi pagkatapos mag-neutralizer, maglagay ako ng treatment na Bonacure. Hindi nyo alam yung Bonacure. Si Bonacure treatment is para ring antibiotic na gamot. Malapit, diba? Madali lang ako nagplansa. Pagkatapos ito magplansa, maglagay ng neutralizer. Ang neutralizer is 15 minutes. Tapos mo 15 minutes, banlaw naman. Madali lang kasi itong mga plansang ito is heavy duty. Sa Schwarzkopf din to, hindi siya mag-static i-plansa. Madali lang ihagos. Super lambot pa ang buhok. Super lambot maghagos ng buhok. Hindi yan masakit. Hindi yan, ang customer, walang sakit sa buhok nila. Walang sakit sa ulo. Kasi hindi yan maanong buhok. Hindi yan mahila ang anit nila. Okay ra ang Tagalog. Okay na ba ang Tagalog ko, ma'am? Kasi iba talaga pag Bisaya, mag-Tagalog. Halata talagang Bisaya, no? Grabe. Kasi sanay kaming Bisaya. Pero makaintindi kami ng Tagalog. Intindi ng Tagalog kasi makita mo naman halos lahat nandito sa mga social media Tagalog. At saka ma'am, may highlights to, hindi nasisira yung highlights niya. O wala, hindi yan masira. Hindi ko pinakita kanina yung nag-apply ako ng gamot. Isa-isa ko lang kahapon nag-apply ako ng gamot, wala siyang highlights. Kasunod naman siguro magpakita. Napakita ako ngayon para makita niyo kung paano magtrabaho, paano gawin ang mga buhok. At saka dito, tingnan nyo, di ba, dalawa ang plansa kong ginamit, oh. Dalawa yan. Hindi pwede, isa lang ang plansa. Dapat dalawa. Pero itong isa,
Ang plansa ko ay every 5 months bago ang plansa. Pag ano na, parang 5 buwan ka na nagamit ang plansa, parang hindi naman siya nag-expire pero hindi na masyadong ma-straight yung buhok. So dapat bumili ka ng bago para maganda yung resulta ng buhok. Medyo magasto pero dapat ganun talaga ang trabaho, ganun ang kanang magnegosyo. Salamat kaayo ma'am ha sa imong moderator na sinabi. Thank you very much ma'am. Masakit ba ma'am? Walang sakit, di ba? Kahit hilain mo pa ng todo-todo, hindi yan masakit ang buhok. Di ba? Maganda na ang buhok niya. Madali lang magplansa ng buhok, hindi matagal. Pero yung plansa, yung ginamit natin mga plansa, yung mga ordinary lang, siguro ang tagal magplansa. Kasi noon, nung trabaho pa ako ng salon, yung mga plansang ginamit namin noon, yung ano lang, mumurahin, ang sakit pa ng ulo at saka matagal ka matapos magplansa. Super tagal. Na okay ra ma'am. Natug na kadiha ma'am, kaya wala ta nagchika. Ay sa katug ma'am. May tauhan ako ma'am, pero nag-live ako na lang nagtrabaho. Ganun talaga ang trabahong bading. Pwede yan itali, walang problema, magtali ka ng buhok. Pwede iligo ng dagat, pwede iligo ng swimming pool. Walang mangyari pag iligo to ng swimming pool. Basta yung buhok mo, hindi mo pinariban na kahit saan-saan. Basta Schwarzkopf product, pwede mong iligo yan. Kahit araw-araw ka pang naliligo ng dagat, walang problema. Diba, ang ganda na ng buhok ni ma'am. Super ganda na. Para bang kinamay lang. Para bang nakapangasawa ng mayaman. Ako pa ang nakita siguro niyo ma'am nung na dalawa ang plansa. Kung pwede 3 daw, pero parang umuusok niya yung isa. Masyado nang mainit. Sinubukan ko noon. Umuusok yung isa. Umuusok yung plansa dito oh. Kasi tong plansa mga heavy duty. Hindi pwede marami plansang gamitin kasi masunog na siya kasi naka-standby yan. At ang init naman nito. Pag kulang siya ng init, hindi mo mahagos ang plansa. Masakit sa buhok, masakit sa ulo. Kasi hindi siya maunat. Ang customer ko ma'am, inatulog na ba? Isa katog diha ma'am, isikog tabi dire. Ngani ni mag-live ma'am, tabi-tabi lang. Yot, paliws ako sa akong bangko, yot, kay mong laylay, naging akong pagkababayi, yot. Ano naman siya, waman mo init na, oy. Ito, may highlights siya, ma'am, pero ilang taon na tong customer ko, hindi na to magpa... Di man duha man ni kabuok, init maning usa. Katubang usa mo dili init. Kanang tulo di lagi na mao, tulo na siya kabugkos. Katong duha kabugkos mo uto siya dili kay mo init. Tulo guna. Ala ning nagkuha ila guni battery bi, nag-under lagi nagkuan ni na nagsiga. Dali siya battery, wa na ko nakuha. Battery oy. Wa lagi ba? Oy battery? Tahimik na ako, ma'am, ha? Lagi.
Kasi sa Facebook, ma'am, hindi ka pwedeng hindi ka magsalita. Kasi ano, i-off ka sa Facebook. Mas stricto ang Facebook kay dito. Masyadong ano, masilan si Facebook. Dami pa doong violation. Super violation doon. Na ano pa ako, 3 araw na restrict. Wala naman akong ginawa. Hindi ako maka-upload ng video doon. Iwan ko. Wala naman akong ginawa. Wala akong restriction. Pinuntahan ko na lahat. Wala akong restriction. Bakit hindi ako maka-upload ng video? Restricted daw ang account ko. Wala naman akong recommended naman yung video. Recommended naman yung account ko. Kasi doon sa Facebook, makita mo pag recommended ang Facebook mo. Dito wala. Sa analytics nila, wala kang ang makita lang sa analytics, ano lang, yung mga watch hour, kung ilang tao nanonood sa inyo. Pero ang kagandahan lang dito sa YouTube kasi, ang ganda dito sa YouTube kasi kahit saang sulok ng mundo naabot mo. Sa Facebook, hindi ka talaga umabot kahit saan-saan. Hindi nila ipaabot doon pag hindi ka pa monetize. Dito na ilang sulok ng mundo na nila, nakita mo kung saan punta ang mga video. Abot ka ng Japan, abot ka ng US. Meron ba kay Rampa, ma'am, no? Sa oras? Okay pa na, madapa. Rampa pa nitong ang customer ko, may rampa pa siya, may date pa sa kanyang husband. Matagal kasi magriban, ma'am. Ganito talaga ang magriban. May ano ako, may gamot na ako. Tatlong klase ang gamot, yung glut rebanding, straight therapy rebanding, at saka si Bondastic rebanding. Si Bondastic rebanding yung bago naming gamot, yung bago kong gamot, madali lang magriban. Pero pag may kulay ang buhok, hindi siya maganda sa may kulay. Ay, kulay, okay lang yung kulay, pero yung medyo kulay na medyo ang buhok, hindi na kayang ilagyan ng ganun nga gamot. Huwag mo na lang gawin sa buhok na medyo hindi na niya kaya kasi masira ang buhok. Parang tumigas. Mag-analyze ng buhok bago mag-ribbon. Kaya di pwede, hindi mo nag-analyze ng buhok. Ano lang, basta na lang kaya naglagay ng gamot, hindi yan pwede. Kasi maano yung mga customer, magalit. Magalit sila ng dahil ginawa mo na sira ng kagandahan nila. Hello po, ma'am. Ano po? Haro, mommy read here. Shout out po, I mean yung plansa ninyo. Ang plansa, ma'am? May salon ka, ma'am? Itong plansa sa Swarovski to almost mga 5,000. Medyo mahal ang mga gamit nila. At saka yung mga blower, puro Swarovski yung mga blower ko. Ang salon ko, ma'am, ganito na lang ang salon ko nang dahil sa COVID, yung mga gamit ko, hindi ko bininta, pinunta ko doon sa amin, doon sa Mindanao, taga Mindanao ako. Nung COVID, hindi ako taga dito, nag-rent lang na ako ng apartment. Pagkatapos, yung mga gamit ko, wala ba yung mabinlan? Ano yung mabinlan? walang sa mga gamit para iwanan ko kay umuwi ako doon sa amin. Yun, ang ginawa ko, inuwi ko na lang sa amin yung mga gamit ko. Hindi ko na binalik dito. Pagkatapos noon, bumalik ako dito, hindi na ako ng mga salon, hindi na ako nag-renovate, hindi na ako nagpaganda ng salon kasi baka maulit ang COVID. Sa COVID ako nag-post ng mga video, ma'am. Nung COVID pa to, nag-post ako ng mga video kasi walang customer. Ang hina-hina ng customer noon. Doon ako sa Facebook nag-post ilang buwan. So, nabalik naman ulit ang yung mga tao nang dahil sa mga
post na video, yung mga reels ko, nakita na nila. So, doon, nagka-customer na ako. Thank you kaayo sa reels. Kira ka, ma'am. Okay, kaayo. Malapit ako matapos ng plansa, ma'am, hindi masyadong matagal. At saka pagkatapos itong mag-neutra, tapos na mag-neutra, magbanlaw. Pagkatapos banlaw, may ilagay na treatment. Pag magpariban ang tawag katulad dito, explanation sa rebanding is katulad ng, para bang hello po, Miss Human Being po. Hello, ma'am. AG Days. Shout out po sa inyo, ma'am. Yung pag magpariban ang tao, ang tawag diyan is para ka bang napa-opera, yung napa-opera ng mga katulad nito ba may cyst. Pagkatapos ng opera may kailangan inumin yung antibiotic, so dapat maglagay ng Bonacure na treatment para ang buhok ay hindi ba mabugto-bugto, para bang mag-hair fall ka kasi nagriban ang buhok mo. Lagyan ng treatment yan para hindi siya masira. Pag walang treatment, hindi ko pa nasubukan na walang treatment ang ginawa ko. Dapat kasali na ang treatment kasi para hindi yan magreklamo ang customer. Shout out sa nananaw, shout out po ni AG Days, shout out po ma'am. Kung makalugar ko ma'am, pag may time ako, puntahan kita. Hindi ko pa alam kung sa cellphone kung saan hanapin yung subscriber ko. Doon sa sa laptop, nakita ko sa laptop doon sa creator, nakita ko na yan, pero dito sa cellphone hindi ko makita kung saan ang subscriber, hindi makita. Hindi ko pa kasi alam yung mga settings masyado. Pero nagtry na ako ng sa mga settings, ma'am. Tapos na yung mga settings ko, may Google AdSense na ako, tapos na, at saka yung verify na yung account ko. Nakalagay naman ako ng thumbnail, may thumbnail, di ba? May thumbnail ako at saka may in-screen na. Yung ibang video, yung iba hindi malagyan ng in-screen. Kita ka nang sa video sa YouTube nga katapusan ay yung mga gagmay nga kuan gawas bitaw mga bidit ka ng cover photo nila. Hindi sa ko kaadlaw ga practice pangita mo ba ang kuan. Mo dili jud lalim. Sige tu wa man kun sakit akong likod basta kapoy ko sugod ko alas 10 na man ko ga alas 10 gabi ipod. Kay ko ang kuan. Di lagi dali na mag-vlogger lagi. Hindi biro ang mag-vlogger, no? Hirap-hirap mag-vlogger. Kung gusto mo mag-vlogger, tiis gyud. Super tiis, super gyud. As in super tiis gyud. Pero tiis-tiis lang baka. Baka naman, di ba? Ganun talaga ang buhay. Matagal na sana ako nag-vlogger noon pa. Wala pang sa to. Wala pang 2012, 2010, hindi pa dyan. Noon pa, kung wala pang Facebook. Hindi ako napatuloy kasi nagkasakit ako noon. Noon na sana. Tapos na-vlogger na ako ato panahon na. No? Napalit ko duha ka laptop, napalit ko digital camera, pataod ko internet, kay mag-vlogger ko. Jug aaray ko sa pag-umangkon, undang. So, nag-upload ako video ato ma'am, undang ko kayo, nawala ko sa kong nauna. Wala pa yung Facebook ato ma'am, na Facebook ma'am, pero di pa upload og photo sa cellphone ato pa sa laptop. Nakaabot ka anak? Wala. Ato pa ka sa laptop mag-upload. Kakuan ka sa unang CDR King?
Ito dagang kay CDR King. O sir mo CDR King, no? Nasaan na yan kayang CDR King? Hindi ko na alam yung CDR King kung saan na kaya. Kasi marami ano doon, marami accessories. Marami kasi doon accessories na mabili mo. Sa ngayon, doon sa Shopee ka naman o TikTok. Dami naman sa TikTok. Pero mas maganda pag nakita mo yung mga accessories ng mga cellphone. Lalo na itong gimbal. Ang gimbal hindi magamit sa... Ang gimbal hindi magamit sa mag-live ka kasi hindi siya nakakunik. Buti pag gimbal kay ano ang gimbal kasi ang gimbal kahit saan ka din. So pag mag-video ka, kung ikaw lang nag-video pagkatapos nagamit ka ng gimbal, siya naman ang mag-ano sa inyo kung saan ka nagpwesto. Pero sa live hindi siya nakastambay ang ano natin, yung camera, yung cellphone. Mas maganda pag gimbal. Bakit hindi nila ginanon? Oy, maganda sana. Ito bang stand na? Kami may stand niya. Pwede na bito. Waka kabante, nag-video ko usahin nga ako ra. Mura mo kurog ang cellphone. Gimbal na. Gimbal nga. Pwede ra ako ra usa mag-video-video ang kakuan lang niya kay ug sa live dili man siya mo connect sa live. Okay, connect man good. Malapit ako nagplan sama, malapit ang matapos. Ito na lang sa pikas na lang. Ano ba yung pikas? Sa kabila na lang. Sa kabila na lang, kaunti na lang ang plansa. Kaunting hagos, tapos na. Pagkatapos, lagyan na natin ng neutralizer. Ay, maupo tayo. Ganito talaga magplansa. Thank you kaayo sana nandito. Shout out from Mommy Monique Bachman. Ako din. Then nag-drop sa iyo. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am. Shout out po ni AG Days. Shout out po sa iyo, ma'am. Makita itong pagkababae dong. Makita gid akong pagkababae ani. Kita kung baguhan ka lang nag-live no, nung baguhan ako nag-live doon sa Facebook, grabing kaba ko, oy, parang naubusan ako ng tubig. No, grabe jud, super. Kasi may nanonood sa inyo, hindi mo makita para bang ibang planeta. Buti na lang nasanay na ako doon. Hindi ko pa alam doon ako sa StreamYards nag-live. Ginamit namin laptop. Hindi naman masyadong klaro yung video, parang blurred siya. Kasi tiningnan ko sa tutorials, hindi daw pwede mag-live pag hindi ka umabot ng 1,000 subscriber. Kunti na lang ako magka 1,000, parang 800 plus na yung subscriber. Pero thank you din sa nag-subscribe. Lahat ng nag-subscribe, thank you kasi galing ako sa zero talaga. Wala talagang akong subscriber noon kahit isa. Pero ngayon nagka 800 na. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin lahat. Super thanks you kaayo. Super thank you kaayo sa mga subscriber. Kahit papaano may subscriber naman ako. Sana hindi naman sila mag-unsubscribe. Diba mga moms? Thank you kaayo, diba? Kasi ako mga nawong. Wala na yung viewers. At least na ining tanaw na ko yung minute viewed. Unay mo tanaw, ma'am. Na kay watch hour makuha. Pero gawin mo tanaw, wala. Sa YouTube, sa Facebook, mag-live ka, wala ka kakita og na inananaw nimo pag off nimo sa cellphone daghan di kaayo. Abot siya tag 200, abot og 300, pero wala nimo makita nga ang number nga nagtan-aw. Ini kahuman jud automatic daghan di kay tan-aw. Ari sa YouTube wala jud dihay number, wala jud siya magawas. Wala jud kay viewers, zero jud. Ya kana man pud sila kay nananaw po naglaing live, ingana akong buhaton, tanaw po naglaing live. Muli ginaghan pa kag angay hibawan.
magtan-aw pa kag mga tutorials. Ambisyosa biya ang mag-vlogger pa. Magaginawo. Kani magud siyang ingani kay murag. Dili good trip nimo kanang ganahan jud ka sa imong gitrabaho nya. Dili ka ganahan dili siguro kang padayon no. Di gyud nimo feel. Kana na mag-edit og video, sus ka kapoy mag-edit. Yung mag-edit ng video talaga pinakahirap sa lahat. Tagal kang matulog pagkatapos dami ka pang gawin. Super good ang hirap. Hirap talaga maging vlogger. Ikaw pa ang director, ikaw pang artista, ikaw pa mag-edit sa iyo lahat. Hindi pwedeng umasa ng iba. Pwede na siguro pag lumaki na yung channel mo pero dapat ikaw ang magawa para alam mo kung paano. Para pag wala kang pananglit, wala kang editor, di ikaw na mag-i-edit, alam mo na yan. At hirap mag-edit yun. Super hirap. Ito bago pa ko kay. Wala ka bantay hayag ng video. Primero, CapCut man to ma'am. Yung CapCut kay mo blurred man jud. Ya, kani siya di rin siya siya ging. Asa di ka ti-edit ging. Ana day ka iMovie ging. Naman sa atong cellphone ma'am, iMovie, kabantay ka. Pwede ka na mag-edit ng iMovie. Pero dili siya pwede portrait, siya pwede pang reels. Kuan gyud siya kanang landscape. Ya. Blurred man gihapon oy. Adto jud ko sa magbayad kada bulan. Kabayad. Hasta po nang naimurag kakita ka nang nakoy cover bitaw. Thumbnailingan anak ma'am. Bayad po na ma'am. Pero gamay ra gud ko akong bariyon kada semana kay kuan 300. Ang usa kay tulo man nakabuk ang usa kay 1,000 ang tuig. Yan na pwede ko subscriber sa Facebook nga 499. Dako gasto. Dako yung gasto. Ya, nahayag na ron ang mga video nya klaro na maklaro ang buhok man ba tungod anang kanang kuan pud akong gisulod nga apps nga pang editor sa iPhone ra pod. Hello po. Wala na akong viewers pero maraming salamat. Shout out ni Chrissy Mona. Thank you kayo ma'am. At ni Mami Red here. Si AG Days. Thank you very much jud kayo ma'am. Nag-drop by mo sa ako ang in my house, in my life. My house, in my life. Sa akong pagka-miss human being. Ilan ako kaminuto? Ayaw pa ko kabot sa ka-oras. 57 minutes. Hapit ako sa ka-oras. Muundang ko man, anak, ma'am. Malapit akong matapos ng nagplansa ng buhok. Ang plansa sa Binisaya is plansa pa rin. Ang Tagalog sa plansa is plansa pa rin. Ang English sa plansa is ano? Basta kay ang Tagalog is plansa. Pag Bisaya, plansa pa rin. Pareho sila. So, super ganda na ang buhok ni ma'am. Sa lahat ng nuod dyan, makita ninyo to sa video kasi i-post ko naman tong ginawa ko. May video akong ginawa pero hindi pa siguro din ma-upload kasi mag-edit pa, medyo matagal-tagal pa. Pero makita ninyo to sa video ang ginawa ko. Sa Facebook, inikahupit na mahuman. Mag-antad to, mag-live na po ko dito. Ilan ang battery? 74. Carry pa na. Dugay po siya malubat, ma'am. Na ako'y kuan magipindot bitaw kanang sa Low percentage? dili ma'am kanang si kuan bitaw magpahibalo nimo na kaana. Ato ni Mr. Katiknik. Kuan siya kanang muingon og imong battery gamay na or kanang 80% na ka ana. Mr. Katiknik. Para mo remind nimo ba? Dagan kami bawaan na ni Mr. Katiknik.
Pero angay ana, duha lagi mong cellphone kay maglisod kag kulkog, mag-memorize na ika, di man memorize dayon. Dito ka sa pikas mo tan-aw, nga adton po sa pikas mo kulkog aron makuha mo stop nimo. Ora yung ana ra jud, tan-og tutorials aron di ka mawala. Rayna jud karong adlaw mo. Duha jud ang corona. Matapos ako nagplansa ng buhok. Super ganda na ang buhok ni ma'am. Grabe na. Ang kato pong ilang nyo, katong sa to, treatment sa bundastik eh. Murag wala hitabo eh. Parang walang nangyari sa bundastik na treatment. Kasi yung buhok tumitigas pa. Hindi naman siya matigas pero hindi katulad ni Bonacure. Ang lambot ng buhok para bang nilagyan ng maraming conditioner. Super ganda. O tingnan yung buhok ni ma'am. Super ganda na oh. Grabe. Ang lambot. Sandali lang para makita ninyo. Bakit hindi inilawan? Oy. Wait lang mga people, mga human being. Nandito lang ako. May ano ako, may mic ako na maliit. Hello po, nandito na mabalik ulit ang yung Miss Human Being. Miss Human Being in the house. Super ganda na ang buhok ni ma'am. Walang tatalo sa kagandahan ng buhok. Grabe to. Para bang tapos na no, pero hindi pa ito tapos kasi ano pa to, lagyan ng neutralizer. May dalawa pang gawin dito, treatment. At neutralizer, pagkatapos na mag-neutralizer, mag-treatment. Pero ang live ko hanggang dito lang yung live ko. Ano lang plansa lang pinakita ko. Saka na yung mga iba kasi pag magpakita tayo na mag-ribbon, full ribbon, hanggang pagsimula hanggang tapos maubos lahat yung battery natin, ma-drain at saka matagal matapos, halos isang araw. Matagal mag-ribbon ng buhok. Nakita natin sa mga video dali lang kasi ano yan, para bang ano, putol-putol, edited na. Pinutol mo yung iba kasi ang haba na. Wala namang manood pag haba na, masyadong mahaba yung video mo. Yeah, paduol ko nung gamay diri sir, kaya ito ipakita ang buhok sir. Kanang idungo gamay sir, ang mato sa babaw sir. Hayo kay liho ka sir. Kay makuha na itong buhok sir. Iduko gamay sir. Anak ba? Kaya anak gamay o. Ano sa gamay, guniti sa. Ito na ang buhok ni ma'am o. Atras pod gamay. Atras gamay kay duol kaayo no. Ala. Taro nga sad. Ana, ito na yung buhok ni ma'am, di ba? Parang tapos na nagriban, nagubot, kurog kaayo. Ito na tapos na, di ba? Ang ganda no ang buhok ni ma'am. So, kung gusto niyo magpariban, pwede kayong magtanong diyan sa comment section para alam niyo pwede naman tayong i-endorse kung saan kayong lugar nandoon. Pwede naman ako mag-endorse sa inyo para alam niyo kung saan kayo magpunta kasi pwede ako magtanong doon sa company kung saan kayo, sino may salon na gamit sila ng Schwarzkopf product doon sa inyong lugar. At hanggang dito na lang ang ano ko, ang live ko. Address ko yun. Sa lahat ng nag-comment at saka nanonood sa video ko, sa live ko, maraming salamat po. Sa sunod naman ulit tayo mag-chika-chika portion dito sa ating live on the house, Miss Human Being in Action, Gemma. Maraming salamat at sa sunod natin kita-kita dito sa ating live. Thank you for watching my YouTube channels and don't forget to subscribe
like, comment below. Thank you very much. Bye-bye. Tam sa anong tabang sa ari. I-end siya. I-end kuno siya basig ma kuan diha ba. Ako